Ayan guys, dito tayo sa Juice World Store. Sound check natin ang stage 12. Ayan na. DJ Wesley John, Mad Live. Bawasan mo na bass, bawasan mo ng pang mid kasi. Kaya na boost na yan. Sim lang naman daw dun sa old version. Yung old version magkano? Mas 3.5 na to eh. Mas 5 na yun. Kasama dahil konti eh. DJ Wesley John, Mad Live Remix. So